Mag-a-abroad ka ba papuntang Japan? Paano masabi? Wala lang. Para kasing hindi ka natanggap sa in-applyan mo. Parang gumagamit ka yata. Inaragtas niya ako para masigurado niyo. Tanong ko lang kuya, ano ba talaga dapat ang gupit ng mga lalaki bago makapunta ng Japan? Gusto ko kalbo, kaso na hindi marunong yung nagugupit. Ganun ba? Nabalitaan ko, kakilala mo raw yung may-ari ng agency. Magkano kaya yung placement fee papuntang Japan? Walang bayad-bayad yung kaibigan ko yun. Kaibigan mo pala. So, ibig sabihin, mabilisan lang yung proseso ng pag-apply mo papuntang Japan. Paano mo nasabi mabilisan? Kasi nga, sabi mo, kaibigan mo yung may-ari. Nakatulog na nga ako sa sobrang tagal, paano mo nasabi mabilisan? Ganun ba? Na-hired ka ba sa in-applyan mo? Hindi po. Hindi ka natanggap sa in-applyan mo. Iba ka naman, gumagamit ka talaga. Aminin mo. Paano ko naman aminin yun? Sabi mo kahapon, natanggap ka sa interview. Nagsisinungaling ka yata eh. Nagsinungaling ako dahil nasasaktan na po ako. Tingnan mo. Teka lang, patingin ka ng ulo mo kung anong ginawa nila sa'yo. Patingin ang ulo mo. Wow! Teka. Girlfriend mo ba si Waki Kiray? Ikaw nga ba si Mr. Right? Ikaw nga ba love of my life? Si Waki Kiray, kuya. Girlfriend mo yun, Bakit mo ba ang tanungin? Ikaw pa rin.